Konnichiwa, welcome back to my channel. So, magtitake ka ba ng JLPT or JTEST or NAT test na requirements para makapag-study ka or requirements din para makapagtrabaho dito sa Japan? So, yan ang pag-uusapan natin ngayon. Okay? So, wag na natin patagalin. So, una is JLPT or Japanese Language Proficiency Test. So, para to sa mga non-native speaker or yung mga hindi Japanese. So, kapag may certificate ka ng JLPT, advantage siya kapag mag-a-apply ka ng trabaho dito, no, sa Japan, or kahit sa Philippines, or sa ibang bansa, na related sa Japanese language. So, meron tong 5 level. So, N5 level para sa beginner, so, tapos, most advanced naman is N1. So, N5, N4, N3, N2, and N1. Okay? Sa isang taon, 2 beses siya, no? Pwede ka mag-exam sa isang taon. Sa July batch at saka December batch. So, sa question contest ng JLPT, merong 3 yan. So, yung passing criteria, depende sa level ng kukuhain mo. For example, N5 level. So, yun yung pinaka-beginner. So, sa N5 level, ang overall exam is 180 points. Tapos, para makapasa ka, ang kailangan mo lang is 80 points. Pero, merong kondisyon. Ang kondisyon ay kailangan maipasa mo yung bawat section ng exam. So, yung una, di ba, is yung kanji, vocabulary, at saka yung reading comprehension, at saka yung grammar. So, sa N5 level, magkasama na yan, meron niyang 120 points. No, diyan sa may section na yan. So, kailangan mo lang makuha ng 38 points pataas. So, sa last part naman, listening, is kailangan mo lang makuha ng 19 points pataas. So, dapat mapasa mo bawat section. Tapos sa overall, dapat din is maka 80 points ka, no, sa may N5 level. So, iba-iba siya. N5, N4, N3, no, N2, at saka N1. At saka N1. Next is JTEST. Same lang din siya ng JLPT, and then proof din siya ng learning mo ng Japanese, at saka para ma-measure mo rin yung level mo, no, ng ability mo sa Japanese language. So, medyo ang kaibahan lang nitong JTEST, no, sa isang taon hindi siya 2 beses, no, kundi 6 na beses siya. Okay? So, mas marami. So, pwede kang mag-take, no. Halimbawa, nag-take ka ng isang beses for the first time, tapos ito yung score mo, tapos pwede ka ulit mag-take sa susunod, no? Tapos para ma-check mo yung progress mo, kung pataas ka ng pataas ang score mo. No? So kung balak mo rin mag-student visa dito sa Japan, requirements na rin ng JTEST. Sa JLPT, kung merong N5, N4, N3 hanggang N1, dito naman sa may JTEST, no, meron silang A, B, C, D hanggang letter G. So, una is yung A to C level test. So, dito, kumbaga sa JLPT, ito yung most advanced, no, yung N1. Pero, advanced siya or mas mataas pa. Depende kung mataas yung score mo, no, mas mataas pa siya ng level. Compare mo sa N1, no, itong A to C na level test. Tapos yung letter D to letter E, ito naman yung pang-intermediate na level, no, ng exam. Kumbaga sa JLPT, ito yung N3, N4 to N3 level. So yung last naman, yung letter F to G na level test. So dito, ito yung pang-beginner, no, pang-beginner na exam. So, kung i-compare mo naman siya sa JLPT, ito yung N5 level. So, kung yung pagkakaiba nila, no, sa JLPT, di ba, N5, N4, N3, N2, at saka N1, 5 lang. Dito madami, no, A, B, C, D, E, F, at saka G. So, mas malaki yung chance na makakuha ka ng certificate. Depende rin yan sa score na makukuha mo per level. Example, sa may FG level test na exam ang kukuhanin mo. So, yung overall score ng exam is 350 points. Para makakuha ka ng certificate, kailangan mong makakuha ng 180 points pataas. Sa question contents naman ng JTEST, meron tayong 8. So, ito yan. So, para ma-issuean ka ng certificate dito sa JTEST, sa bawat level magkakaiba yung condition.
So, dito sa letter F to letter G level test, kailangan maka 180 points pataas. At hindi lang yon, yung pangalawang condition niya, dapat sa bawat section, hindi ka ma-zero. Next naman is NAT test, or ibig sabihin nun is Nihongo Achievement Test. So, kung NAT test siya, sa Nihongo Achievement Test, okay. So, itong NAT test, same lang din siya ng JLPT, Proof of Learning Japanese Language din siya. So, ang pagkakaiba niya lang, no, sa isang taon, hanggang 6 na beses din siya, katulad ng J-test. Ang JLPT merong N5, N4, N3, no, hanggang N1. Tapos ang J-test naman merong A, B, C, D, E hanggang G. So, ito namang NAT test, no, meron siyang EQ, NIQ, SANQ, yung Q hanggang Go Q. So, ano ba yung Q na yon? Yung Q, ibig sabihin nun, rank or class. First class, second class, first rank, second rank. So, yung first rank or EQ is yun yung most advanced. Tapos, yung Gokyu naman, yun naman yung pang beginner. So, pag sinabi nating beginner, nakapag-aral ka na ng Japanese language ng 180 hours to 200 hours ng basic Japanese. So, di ba ginaganap siya 6 times, no, 6 times sa isang taon. So, pwede kang kumuha nito para preparation sa JLPT. Kasi ang JLPT, di ba, 2 times a year lang siya. So, habang nag-aantay ka, ba't hindi ka kumuha ng NAT test? Para ma-check mo yung level mo kung ready ka na ba sa kukuhanin mong JLPT. Mga question, contents, same lang siya ng JLPT. So, sa NAT test naman, sa bawat section, dapat makakuha ka ng 25% pataas. Kapag below 25%, hindi ka mapapasa kahit mataas yung score mo sa ibang section. So, yung overall naman, depende, no, sa exam. So, yung overall, yung minimum ng lahat ng tigto 25%, yung minimum nun, yun yung magiging passing score. And then, ang kinaganda nitong NAT test, no, mas madaling lumabas yung result. No? So, summary na lang tayo. So, kung nakapag-aral ka na ng basic Japanese language, at least 180 hours to 200 hours, much better kung mas mataas pa doon. Pwede kang mag-take ng NAT test or J-test para ma-check mo yung level mo, no? Tapos, kapag nakapasa ka, since 6 times naman siya, mag-take ka ulit na mag-take para ma-check mo yung level mo, and then pataas ang pataas. Kasi pag matagal kang hindi nag-take or hindi nag-aral, ang tendency, makakalimutan mo siya, no? Yun yung disadvantage dun sa may JLPT kasi matagal, no? 2 times sa isang taon, 2 beses lang siya. Kung plan mo rin mag-aaral dito sa Japan, requirements na rin ang J-test at saka NAT test. So, yun, mag-take ka na in advance. So, at least makakuha ka ng letter F, G na certificate sa may J-test. Okay na yun. Kung makapasa ka ng JLPT, mas okay. No, kasi kung plano mo magtrabaho dito, requirements din 'yan, no? Advantage 'yan kung meron kang certificate ng JLPT. Kahit sa Philippines, no, kung mag-a-apply ka ng trabaho, 'yan. Advantage 'yan. Para sa schedule na exam, check the link below. And then sa next video, mag-review tayo ng NAT test at saka ng J-test. Kaya kung hindi ka pa nakapag-subscribe, click mo lang 'yan. Tapos yung mga nakasubscribe na, hindi nyo pa na-click yung bell para updated kayo sa next review natin. Okay, so that's it for today. Sana nakatulong. Gambati ko na sa Jane.